Baboy, baboy. Laking karpa. Dito yun. Dito yun, Tarail. Buntis. Asan na yung pangipin niyo? Nakalabas na pumigit itong hawak ko ah. Ang laki. Grabe. Isuot mo lang kayo doon sa tao. Buntis. Simula na. Yun na kasi yung butas eh. Ilang, dalawang hagis pa lang ah. Kada. Di kasi yung butas dito. Di Saan? kasi yung butas. Malaki yung bunga nga. Di kasi yung pang-ipit. Yan mo na, dali mo dito.